Ngayong araw, ang ating destinasyon ay ang Asian Greenville Hotel and Resort. Ang quarantine facility hotel na tinuluyan ko for 1 week dito sa Clark, Pampanga. Sa ngayon, pansamantalang sarado for public ang resort hotel na to at ginagamit na lamang bilang isang quarantine facility ng mga OFW. Hey mates, welcome aboard. I am Destination. For today's vlog guys is nandito kami ngayon sa quarantine facility kung saan dito kami mag-spend ng around 6 days para sa aming quarantine since unvaccinated kami ng mga OFW and seafarers. So, ituturo ko kayo guys kung ano yung itsura ng room namin, kung ano yung mga ginagawa namin dito sa quarantine facility hanggang sa matapos. So this vlog is all about a day in my life dito sa quarantine. So watch out for this vlog guys and see you later, alligator. So guys, first things first, ngayon guys, is room tour ko kayo kung saan na room kami tumuloy. Oops. Blooper. Ano guys? So talaga yung pasok. And napakasimple lang guys ng room na to. Meron lang siyang bed na double size or queen size bed. Then very basic guys, white yung yung pintura ng room. And then okay naman since parang comfortable pa din naman sa ganitong room. Kahit maliit lang, okay na. Then merong flat screen TV. And then yung mga gamit ko guys nagkalat na since late night na kami dumating. So pagdating guys, ligo na lang ako and then nagbihis. And then on this side, meron ditong bathroom, shower, and oops, kalimutan ko pang mag-vlog. Super! So meron ditong bathroom guys. So simple lang guys, napaka-basic lang ng bathroom. May shower, may toilet bowl, and then may sink and mirror. So yan guys, very basic. And then okay na rin. Then on this side, meron ditong cabinet. So may vault kung may mga may mga valuable items, pwede mong ilagay dyan sa vault. And then air condition of course, merong air condition guys yung room na to. And dito guys, merong door papuntang mini kitchen. So this is their mini kitchen. So may table, may dining table na maliit, and then may cabinet. May lababo dito and then water. So meron ding electric kettle kung gusto mo magkape. And then merong malaking refrigerator guys. This is what I like about this room kasi may refrigerator. And then yan guys. So may pa-coffee pa si Mayor. Then dito guys, yan yung laman ng ref. O diba guys, social. O may ano pa kami. See? Gusto mo? Oh, mingi pa yung videographer ko guys. And then dito naman guys na na side yan guys. Adjacent siya sa sa kabilang room. So yung dito na room guys is kasama ko rin sa barko. So okay lang guys. Every time na gustong naboboard ka, gusto mong may kausap, so pwede mo lang siya katukin and then dito kayo sama magkain sa table. Sa mini kitchen na to. And then, yun yung pinakagusto ko sa room na to. So, that's it for my room tour guys. And after this one, I will show you kung ano naman yung ginagawa ko dito sa sa quarantine facility para hindi ako ma-bored kung ano yung buong araw ko dito sa quarantine facility.
So yun guys, since natapos ko na yung room tour, so yung unang ginagawa ko dito guys pagkagising ko sa umaga is kakain ng breakfast. So yun guys, mga 6 AM kumakatok na sila para maghatid ng breakfast. So my breakfast for today is burger steak, tapos may egg and then rice. So tikman natin guys yung breakfast nila dito sa quarantine facility. That's it. Yum. So, pwede na guys. Sarap. And then, boiled egg. So, ubusin ko lang itong breakfast ko guys and I'll see you later, alligator. Tapos mag-breakfast, kayod. Edit muna ako ng vlog, So, guys. guys, after mag-breakfast is nag-edit lang ako konti ng mga vlogs ko which I will going to upload soon. And yun, ganyan ka-boring yung yung life dito sa quarantine facility, guys. Pero kahit nandito ako, nag-edit ako ng vlog ko. So, I think productive pa rin yun. Productive day pa rin kahit nandito ako sa quarantine facility. And ngayon guys, since nagutom ako, merienda muna tayo guys. Yung kagandahan dito sa quarantine facility guys sa Pampanga is pwede kang magpa-deliver ng food kung anong gusto mo. And na-experience ko kasi sa ibang quarantine facility like sa Manila, yung mga 5-star hotel, hindi pwedeng magpa-deliver ng food. Siguro business na rin kasi doon ka lang pwedeng mag-order sa sa hotel, restaurant, and price of their food is very pricey guys, sobrang mahal. So at least dito, kung ano yung kinikrave namin na pagkain, pwede kami makakain and order. So kain guys. Sarap. And after nito guys is maliligo ako and then siguro mamaya i-deliver na rin yung lunch and then balik ulit ako sa pag-edit ng vlog and then my plan is mamayang hapon mag-exercise since tumataba ako guys. Lahat kasi ng kinikrave ko na na food pwede ko nang kainin and hindi ko nagagawa yun sa barko. So yun, dami kong nakakain the whole day. And good luck sa katawan ko. Guys, kain. Ulam, sardinas, joke. Ulam namin guys, chicken and toge and may saging. And meron ditong mga guys, mga siomai, shark fin, and hindi ko alam kung ano yung iba. Let's eat. Pagkatapos kumain, nag-shower na ako, and then edit konti ng vlog, and then exercise. Tapos mapagod ka ka-exercise, pahinga muna tayo guys. Nagising lang ako dahil nagbigay na ng food for dinner, and ito yung food namin guys. So guys, after kong mag-exercise and matulog ngayon guys, it's dinner time with Neil, my special guest. Special guest. So ulam for tonight is native chicken. Yan guys. Native chicken na tinola. Guys. So tara guys, kain. And nanonood siya guys ng Maring Jessica. Maring Jessica. Kasi kumaring.
Nil, gusto mo di ba na may rice? Please. Hindi ko talaga maano. Oh, sorry. Masarap din yung rice nila, no? Hindi, ano ba, LFA. Hindi pang feeding program. At pagkatapos kumain, oras naman mag-relax guys. Yung ginagawa ko, nanonood ako ng mga food and travel vlogs. And pagkatapos ko manood ng biyahe ni Drew guys, and yung mga travel vlog ni Erwan Yusuf, nag-shower na ako, and nagutom ulit guys. So, nag-order kami ng chicken McDo, since nag-crave naman ako ng chicken McDo, and tinanong ko si Neil, gusto niya rin pala yung chicken McDo. So, yun guys, nag-order kami. So, ngayon, inantay na lang namin yung food namin. So guys, dahil nagutom kami, midnight snacks. So meron kaming 2-piece chicken McDo dahil na-miss namin to guys. The best. The best, sabi mo, yung favorite mo Chicken Joy. Hindi, nagbago na ako. Balimbing. Hindi, ako din talaga dati, hindi ko talaga favorite yung Chicken Joy. Chicken McDo talaga ako. Walang tatalo sa mini-stop. Oh, yung stop masarap. Tapos malalaki pa yung chicken nila. Okay guys, it's already, na oras? Mag-11 na. 10, past 10 na. Harap. So yun guys, nakatapos na namin kumain and busog na naman, busog na naman yung tito nyo. And gusto ko lang pala guys i-shout out yung kaibigan ko, kasama ko sa barko, James Lee. Thank you for watching my vlog. And dito lang yung buhay ko dito sa quarantine facility guys. 6 days siya. So ganyan lang guys, nakakabagot pero at least nagiging productive ako kahit nandito ako. May ginagawa ko mga vlog, nag-edit ako ng vlog ko. And dito na magtatapos yung A Day in My Life dito sa quarantine facility. This is Destination. Once again, always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog, good night!